Ba, robot? Na-late ka yata ngayon, hindi ka agad dumating. Morning, boss. Morning, good morning. Hindi po si Conchel to, no? Si robot to. Yung si good morning idol. Tutubo na lang? Yeah, nandito na oh. Ito. Del Mundo Farm. Ba, tatlo to, Conchel? Oh, tipa-chapat. Ah, naglagay pa ng apat. Good morning, Idol TikTok. Manak. Tinukila rin nga po mo. May nakbagay napon ni Nino? Dayon. Na? Dayon. Oh. Yung wadi ka ng bag na kayang kayang motor. At saka lisensya na po rin ang ID nyo. Yan yung naus kay Major Marquez. Oh. Ang pitala ng Bamban. Oh. Kung ano na yung abitabi to, close kayo munisipyo, ano sabi nyo, pitaka na. So lisensya na po ang ID yan. Oh. Kaya ba't dalaye yung mga kanya may lisensya na. Oh. Ayun naus kay Badillo. Oh. O kada suka pas king LTO, so nyo kuha na. Ah. Ito mga suwar na ano. Oh. Ito nga tingang ano itang may kilala ka, no? Oh. Tingnan muna natin kalabasa, Conchel. Kumusta na ang kalagayan ng kalabasa natin? Okay naman, maganda yung Buhay na ba? mataba ang pagkakasubo. Mataba ang mga tanim natin sa Del Mundo Farm, no? Oo, nakalusot na nga, nakalusot na. Tutubo na lang? Yeah, nandito na oh. Ito. Del Mundo Farm. Ba, tatlo to, Conchel? Oh, tipa-chapat. Ah, naglagay pa ng apat. Wala pa pa raw. Dua. Talo. Oo, ano. Maganda, tatlo. Sobra naman pala yung bini. Ano? Oo, tatlo. Susunod. Ay, sa ano pala, Conchel? Nakausap ko yung kaibigan ko. Yung naglalako. Nagtitinda siya ng mga gulay-gulay. Kamatis, lara, lahat. Nandun. Sa June daw, magandang itanim. Ipapadaop ko muna to. Lara ang tanim natin. Lara itatanim. Ay, kung bayo ko yung katamatagan, magaling mo. Nino? Kahit ang tagang yung wala na kampo. Ba, tayo itami-tama rin. Magaling ka naman. Talabalan na yung dala. Sa bagay, ne? Sabi ko bayo. Oh, tatlo to. Mga sabi yun, ang bag na gini. Oh, Wala yung malwala sa kadena yung motor na. oh. Kaya ako na kaya binigay ang kulong-kulong service na kayang obra. Ano? Wata niyang tabalang tinalik ka din yung motor na luna yung pag nalana yun. Ninong menikwa. Eh, pinigit. Wata, paano mo na, puling bagya, pera lang rin na. Di po na yung milay ni. Yan, mangwa. Yan, pera po, 100 ano rin, pangarga ng gas. Kaya importante lisensya, masapo ta gamitan dito dyan. Dapat kininin ko yung bag, no? Sabi ko pin, Ganang malyari. wala mo, monasteryo na mga gobre. Oo. Agaw daw po pula yan yung mga single. Saan as single nito motor na? Kahit ang kahit, ang SYM. Oo. Ano ito? Matataba Conchel, no? Alati. Ganda, maganda yung bini na nabili natin. Lahat siguro tumubo yan, palagay ko ba? May ano to? Ah, yung ano, yung balat. Ang balat. Pamila ko. Parang kaya lad, wala rin. Ito data lang po, tambak may tumutake. Oh, Tapos, yun. wow, lingunan niya. Wata lock one there. O po ito, gamitan tayo kayong kalako na ng Marquez. Wow. Marquez. Kuya Badilo. Hindi na makaintindi lang yung mga yan. Sabi
Pagdating mo sa LTO sa kapas, tawagan mo na yan. Hmm. May tatawagan kami sa LTO para tulungan kayo. Wow. Hmm. Sabado linggo yung DF niya, ano? Oh. Eh wala pa yung kumukuhang ninong, wala pa yung kumukuhang ninong sa kanya, ako nasa Baler pa. Wow. Nag-drive am sana. Eh sinabi ko, pwede ako magtanong sir ako. Hmm. O sige wag lang mahirap ano. Oh. Di sir yung pag nanganak ako nagtatrabaho dyan sa tabak sa ministeryo. Nilagay lang sa motor yung bag niya tapos nung pagkalingap na wala na. Ninakaw mo na. Nakaw na, siya na kung tsaka yung mga idea. Ganun ba ano? Eh gawin mo, wakay na lang ng buwanan mo na ng habitabi tapos mo na mga tapos dalhin sa LTO ano. Oo. Paggawa rin pa ni Bayo ko yan. Diyan po sa analysis sa kapasang. Sige na pagdating sa LTO, tawagan niyo ako, may tatawagan ako doon. Narinig lang ang boses ko ano. Nanginginig na, ana. Ay Marquez, Ah. nung Pop! kakakapas bukas ano, Morning! kakakapas ano, Oh. baka muli ko bukas ano yung Nadia Marquez. Wow. Sa mga bukas muli niya kanya kene. No rin? Yes eh. Ah, maka-schooling nga. Yung okra nakalusot na rin. Ito na yung okra, oh. Hindi pa talaga yung kaya mo yan. Wala magandala lang. Wala ko dito. O tete ihari kay. Iba pang kay ka pitik-pitikan na dara siguro naman kayong oh, apong estikayan me. Sabianan me. Tira mo na reta. Batis. Yung kalipa mo lang kayo niya. Ano? Buko. Okay no yan. Ala, patyo may tumbalaran yung bakod mo. Kaya ko. Malambat lang pangit ako din. Ha? Malambat. Tama, tibela rin buko. Na? Matibela rin buko. Ano may tatomba? Kaya matutumba rin buko? Kaya rin, wala akong kukodsil naman yan, no? Balam kaila. Parang yung kawayan. Naglalaro lang. Kanya-kanya lang na. Wala mo kaya rin. Asera dilo. Wow. Oh. Kumusta yung bakod natin dyan, Konsyal? Yung bakod natin, maayos ba? Hindi sinagad ni ano ata dito? Sinagad ba? Good morning. Wala pa yata tubo. Nila pa? Ah, tutubo na lang. Bibigyan nga natin mga kutukat ng pena. Update nga pala sa ating mga kalabasang itinanim. Lahat halos tumubo. Maganda yung binhi na nabili natin. So ito na sila ngayon. Perfect ang Perfect. 99%. 99.9% goods. Tsaka yung okra ganyan din. Isa lang ang pinagbilhan natin, no. Maganda yung mga binhi na nabili. Nagkakatawa mag-jogging na iyo. Mitana kita kubo. Wah, puntahan natin yung okra. Ginagawa mo? Na? Hindi na yan. Take, na magkay. Kailangan yung pinaka katawan niya. Santeng na. Oh? Ay, kanyaman. Kapras ko kaya wala chok takay tay. Oh, pero pinandi pa paling eh. Ay, ini may kapaling yan eh. At tsura sa akin.
Paligyan. May mga pali. Nakatang nitakan niya. Kapano? Kanta ito. Pero bro, sa akin mga sabalasal yun. Oo. Ba't tinakain pala na mes? Kompleto na kayo yan eh. Top of the line na yan oh. Papag na yung kulang. Hindi na oh. Dumali na rin eh. Na? Hindi lang yung tanam nila eh. Wah, kilat ang dereng. Wala yung tanam. Wow, siyempre bago lang yan yung balasedas. Ewan ko lang. Wala na, pinabasa din ko sa mga ito. Pero mo karakal din oh. Kutang managtang kayo malampang. Kapag rin eh. Kaya kami lako kayo eh. Wala. Mas ka rin, matalo mo, ganda mo ng tiba mo. At lang kita. Wala. Karakal dating pala rin eh. Hindi na rin tayo. Sa palo. Oo, sa tinda na. Alwa yung balas sa registry. Puta kaya kaya press ko na kayo yun eh. Oh. Dadagong ni Tabot. Bulos mo rin kambing kayo. Ilan ang bala kayong biyara. Danagi sa hindi ko ken. Oo. Na? Sa tinda rin mangga oh. Talagang Dapat yun. Sabi ka, simentado na yung karang ka magpwesto talaga. si putang kauran. Chikenin danon. Kaya yung ganun, yung lugar na yung balay mo. Oh, karin. Dati ta, ano, Kita solo ka rin. yapi ang down mo. Yung baba mo, lahat ang yata. Nano itang pang daw pa ito makinaya? Pan, Ating ka makina man yan. pandaw, wala nang pandaw, karen. Panese, kalau itu tam, Hindi, potan gawa kong pala ang pilapil, potan tanam kong kay Lara. oh, Kailangan makaatas siya makanyan. Mantang nga makalbog, ireta lila, June pala tatanam na ka. Miraras libo yung kilo. magugulang ka ka na ano, wala ng bulan. Halo. July, August na eh. Oo. Ninitang biyasan tanam mo? Itong bayo ko. Ito itong naging gulay ito. Mandam niya mo nga sigan. Kahit di takya tatanong naman na. At mo yung meto nga luwang. Parang di. Asura ka rin ating kamatis. Ating yung okra. Ating yung kamanyang. Tam ng tengan ni. Bagsakan kaya nga ni. Lara ako nga. Eh ba ni Lara, kalabasa o karani naman. Makantayan pikan niyang kanyang niyam. Binabaliktad mo yun eh. Wow. Mayari lang bandan yung kanyan din eh. Kung batakan kay Lara, padaupte, paggawa ka ng pilapel. Hanggang lumbog ken, makatas la elamate, balaming gawa ka rin. Na? Tingnan pagdab. Wow. Batas pa yan. Wow. Mga pilan mo yung gagawa mo kay Metong Linya ngayon eh. Ay dakal yan. Kailangan makapala mo rin. Wow. Hanggang Ba? 50 atin yan. Malaming tulad ni Lara, 1,000 kilo. What yun? Di kaya ka na. Kaya tanga doon kamal. Sasabit, sa 50 dolar mo barangay ka na sa magyan. 400 ka ng kilo kailangan. Nakakamrandang babayaran ka na dyan. Patsya ano kayo, miras libo. Ngayon yung kamatis, metong crates, 4-5 yung ano. Sa 213 kilo. Na. Malala eh. Oh. Gang tanong kang atin mo ini. Kabangalay tam na makawatakad ka na rin. Bawa. Oh. Sabang malati na rin eh. Habang malatila, pagka nakagulo, namamulot na ang hindi na nakatanong. Kaya tayo nakapanay